Matapos ang 7 sunod-sunod na panalo sa 8 magkakasunod na laban, 6 pa dito ay tinapos niya via knockout, ay muling dumayo sa Hong Kong ang Pinoy na binansagang dilubyo na tubong Mindanao na si Ray Mengreno para mangwasak na naman ng mukha gamit ang kanyang mga kamao. Nakaharap niya sa isang non-title fight ang tinaguriang Mike Tyson ng Indonesia na si Jason Butar-Butar na galing naman sa 2 sunod-sunod na panalo. 30 anyos na ang Pinoy dito, habang 28 pa lang ang Indonesian na alias Mike Tyson at magkasing tangkad lang din ang dalawa. Di din nagkakalayo ang record ng dalawa dahil 22 wins, 18 losses, 1 draw, 15 via knockout ang Indonesian, habang 22 wins, 20 losses, 4 draws, 19 via knockout naman ang Pinoy. Kung titignan ang kartada ng dalawa ay talagang patas lang, parehong mataas ang knockout percentage. Talagang inaasahan ng karamihan na isang madugong bakbakan ang kanilang masasaksihan at talagang may babagsak dahil parehong may mabigat na suntok ang dalawa. Ilang mga bigating kalaban na din ang pinatulog nitong Pinoy na alias Dilobyo, at ang isa sa pinakakilala niyang pinatumba ay ang nooy WBC International Flyweight Champion at dating WBC World Flyweight Champion ng Thailand na si Pungsaklik Wongjongkam. เจ็บแล้วครับไปถึง7กันโอ้โห Habang itong alias Mike Tyson ng Indonesia ay di din basta-basta. May mga Pinoy boxer na din ang nakaharap nito at tinalo, at dati din itong Indonesian Featherweight Champion. At sa gabi nga ng laban, pagtunog pa lang ng kampana ay agad agresibo itong si Butar-Butar alias Mike Tyson. Pero di naman nagpapatinag si Kabayan, agad din naman itong bumanat ng mga solidong suntok. Round 2, mas tumindi na ang palitan ng mga kombinasyon. Parehong nag-init na ang dalawa, gusto nang pabagsakin ang isa't isa. Pagpasok pa lang ng round 3, malabombang mga suntok na agad ang pinakain ng Pinoy sa alias Tyson ng Indonesia. Ilang beses din itong naaalog at napatras sa sobrang lakas ni alias Dilobyo. Round 4, makikitang tila gusto ng lapain ni Kabayan itong Indonesian. Puro ulo na ang patama. Round 5, bago bumitaw ng maladilobyong suntok ay gumamit muna ng matinding footwork at head movement sa Kabayan para mawala sa focus ang Indonesian. Matapos tamaan ng isang nilobyong suntok sa panga ay di na ito nakabangon pa sa bilang. Panalo ang Pinoy via 5th round knockout.
Ladies and gentlemen, this bout comes to an end with an official time of 52 seconds of round number 5. Matapos ang 5 buwan, ay muling naimbitahan itong si Remy Grino alias Dilubyo para lumaban sa bansang Hong Kong at isang matinding kalaban pa. Ang pinakain dito, isang Hapon na may pangalang Yuki Strong Kobayashi. Pero ang pangalang Strong ng kalaban ay naging kabaliktaran nang makasagupa niya ang alias Dilubyo na si Migrino. Dahil 23 segundos lang sa unang round, tulog na ang pambato ng bansang Japan. Gerak ulo deh. Jab muna, huwag muna. Yan, jab lang muna. Jab, gerak ulo deh. Jab, gerak ulo. Pag jab, gerak ulo, pasok. Pag jab, jab ke ulo lagi. Cover lang ha. Okay, yan. Jab, yan. Idasok ang jab dulu, idasok. Yan. Ulok po. Finish, balik na. Finish, balik. Jab lang muna. Jab, gerak ulo deh. Jab, gerak ulo. Pag jab, gerak ulo, pasok. Pag jab, jab ke ulo lagi. Cover lang ha. Jab muna, huwag muna. Yan, uwi, yan. Jab, yan. Idasok ang jab dulu, idasok. Yan. Ulok po. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.